Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, welcome to my channel. Mayong buntag. Kung saan mo yung pamati ni mo? Mayo. Huwag lang mo ang kulong sa ilang kuwan, timati. Di mo ako. Anong nagdidihigda mo ka dito? Anong nihigda ka? Hindi ha? Apoy? Sila nakadang kuwan tulog. Tulog? Di ka katulog? Ha? Ginagmay lang. Gusto ka mo kaon? Gusto nga naman eh. Kana, di ko alam dito ganina. Ganina? Palapit ka dito. Oo. Nalauna pa man ang sulta. Magkano ko kung gagawin nga. Anak ko nga, nagkana dito sa lakuan. Gagaw mo ni Kwan? Sige na lang siya. Sinso. Kaya manghod, dito gikan sa ibayaw. Kaya kay slide na sila. Oo. Mauna ang nahubab. Mga kamot. Karon ilang Gani. gitago. Mga bulan to sa mga November o Kung saan mo na siya? inanak na. Karon ilang gitago sa buwa nga tabo. Naglubog man dahil ni ako pabalik nga lubog. Asa may ikan? Sa tagan sa duty mo kung Malayo ba? ito ko yung nilubog lagi. Karon ilang gitago. Nabalaan ako sa silingan. Wala man po kita kung sa suon. Ano din man yung kung problema nga. Ano yung mga itago. Kapiling yung itago para ma-resolve na yun. Hindi tayo pamagi. Sa Karon ni takot na pati ito lagi, check out nila itong December. Ang finding, pneumonia o UTI. Karon nawala ang wala kung kapabilang kung sigaret palit og tambal kay nga kita. Wala na nila na continuous. tol. O sige padala kwarta. Naam ni kwarta ni. Jadi sige mo ni dihan mo ni mo bukid ko. Partilas mga yuta. Isa ka na yung kamot da. Isa ka na eh. Kana isa ka na. Kana. Sige, isa ka. Ano na ka? Dili na masaka? Sige pa daw. Anak ra. Ano masakit eh? Masakitan ka? Kani daw, kani isa ka na eh. No, sige pa dyan. Isa ka dyan. Wala na kaya, wala na? Wala na? Hindi rin na malahot ka nun. Yung mo likod, wala sakit. Likod, sakit dali, sakit wala. Sakit gapon. Sige. Ang konsit ani pag abot na ko pizza 5 suki sa yahon mo simang ba simang ka siya kita gani karon kay Kasi dili sakto sa oras ng kaon. dili gyud mo ginay Papareha tanto ni ko ni yang. gagaw Sus. una kita ning Yun na, ayun naman to. estima ani layas og manghod kunya layas na kinesil Kung mo ni. kini ito si misyon wala ka rin balay may taon Stress siya. stress o Stress. Daghan nagkuhan. asmo may taon na Karon, ikaw na ka. Ikaw na mo, boss. katim siya rin katim mo Siyara. susa kanina Huwag ka maniot to. okay na gani karon kay mga nagkaon ba Kinala mo kaon dito ta. Ha? Eh, dili ta mo kaon. Na. Hindi pwede kaon dito ta. Malay mo, madakong tiyan na to kaon dito ta, no? Sige. Asay mong balay? Kapatagan. Oh. Pila edad? 70 na. Ano saan mo ka nag-70? ni 24 Hindi. Ibang yung mga tumpa kailan na din Kailan? masay lagi mo 70 na pareha mag-edad sa mama. Nag-birthday gapon. Sige.
Hello, shout out sa taga Kapatagan, no? Sentro Kapatagan. Marawit. Ha? Marawit. Marawi, Marawer. Marawit. Marawer, Kapatagan. Shout out sa inyo ha, no? Sa mga sukit. Ako diya, mga viewers ng sa Kapatagan, na si Nanay Dere, 70 years old at tabangan, no? Daghan na sa mga ginapamati atong tabangan kutub sa tumahimo, no? Atong tabangan labanan sa pagkampo sa Ginoo. Hindi man makaya kita ra, no? Magpatabang kita. Ang pinakakonjudan ni, hindi pa na ako mahikap ni, kabuhi gini. Kabuhi gini, nga pagwas ang kabuhi mo igo sa tuwa, tanan, trouble. Pati yung nahuna, di na putok ng taon, tulog, wala na. Pati yung nahuna sa mga anak, sa mga unsa pa. Pati yung nahuna silingan, pati sa muka. No? Importante mo kaon dyan na. Ha? Kaon dyan na. Ano na yun, wala pamagi, kaon. No, so, of course, mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, India, United States, o ang Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, siyempre Pilipinas, maraming salamat. At sa lahat ng OFW, God bless sa inyo ha. Shout out sa inyo lahat ng mga OFW, sa mga viewers na ko, thank you so much. Sa mga nag-comment, subscribers, thank you so much. Sa mga nag-comment na ko, mga taga-asa ko, location o address na ko, taga Digo City ko, Barangay Sunuan, First Time Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur. Ayan. Mga address na ko, kung kailangan mag-friend ako sa Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, pag ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, mag-hilot ako karang guys. So shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, masukin ako. Karon ba mo nakikita nga channel kaning video, please subscribe, like, and share po. Click lang notification bell para updated mo sa mga video. So, ayan guys, maghilot ako karon tabangan natin sa nanay. Puto sa tumahimo, no? Mamayos nanay. Ang pinaka-problema po, di po sa katarong tulog, no? So, maghilot ako karon guys. So, love you guys. Siran pa ni mo kabi eh. Ay, mag-cellphone, sige, cellphone. Ito na naman ang sir. Para maganda na yung ano ba? Hindi man mo, cellphone. Saan ako? Hindi, dito na display ng sire. Ito na, pangupil ang tubig ko. Kaysa mati. Try nang mahilot yung karang. Nabalaan mo boss. Dali, ano na? Hindi ka daw dali. Kasi ang tunda niya, yung mama, Silingan. Hindi ka kabalo, ano? sa'yo mo itong ginawa kanina. Hindi, absent ka, hindi ka kabalo, ano? Ako, hindi gamo lang niya kay low upset ako namin. Absent. Yang schedule dahil sa kuwa sa dugo. Kasi hindi ko buntag. Sa'yo tayo. Absent. Hindi mo ginawa puso. Absent. Mag-inom. Hindi ko cancer di ayaw. Gusto nyo, balik cellphone. Hindi na gawin cellphone. Itecho man daw! Ano ba yung nagsira na yun mo? Wala ko gamay grado. Love. Love. Ah. Ano yung mahilot? Lalo ko talaga. Ano ko talaga na lang. Lalo ko talaga. Send na. Sabihin ko lang. Sabihin ko lang. Hindi ko mati ang rasa. Kailangan lang. Hinara ka na eh. Karon na.
balikan man ako na. Sa limanan kan tinido mo wala. Sino nga? Sakit ka sa lawas ng mga ano. Hindi nang tanda na, mahurot ng tambal niya. Kaluyam niya. Dua lagi tambal lagi. Lagi ang kuan. Samtal lang ma'am. Lang. Ito naman. Ano yung kamot? Ako kumis x-ray. Lagi ang resulta sa x-ray. Kamu to nangari atong kuan nagdag-x-ray lahi ko. Ano yung ito? Sarang naman yung kari. Ako na ginagawa. Trabaho ko din eh. Bago mo lang, bago. Ito yung bawo. Yan guys, kita niya, istrihan. Nagkamot ako. Yan, makita niya ang x-ray. Wala bang gagawin? Para makakita. Yan, balaan na to rin na ikon ron. Sige, masaya na dito ko yung natuwa. Oo. Masaya ko ba nga masakit ang gawa. Sumakot ko na ko na. Kalakaw sa. Ano ka wala nalalayan? Sa kandi ay ha? Tingnan lagi ba kung simbe niya. Grilyo? Okay naman ko, okay naman ko. Ano na kung okay naman kayo? Hindi, may na okay. Sige. Lisod na okay. Ito. Anak ko din yung una, yung inanay kay inana. Yung nagtan, sabot na pagbangat ko niya. Simpo, pagbangat ko niya. Pagpuntan, ako pagdagan lang niya sa national. May maing tambang ka natin. Masig. Admit mo diya, ano ba? Talang admission, laro ka na siya. Ito na nagpapit. Yung sinta ko sa kanya. Ano mo lang yung kwan? Ayaw mo ganit? Kaso lagi. Uno, kailangan ko na masak. Uno, yung sakit ako. Ako lagi pailot lagi at yung kuhan. Hindi, di pailot ko lagi na na. Ako lang, panungot nga. Hindi kayo, hinay kayo. Itam siya. Kita kuhan di ading beding. Wipes. Punta lang, Nay. Hinay na kayo ni Nay.
mamatay. Ay kadlok, salig lang sa Ginoo. Ay kamat yan. Kita ko siya pre. Grabe mga ako. Wambak ang taglaw. Basta, Nawak ng buwan. Kondisyon ko na. Yan na masukan ako. Ito na, hilot ka na ni binata ka na akong hilot. Hilot mo na naman. Huwag pa ka mahilot sukat. Tagal-dili nga na. Karoon pa ka kasulay. Hindi mo na namin nailihok. Hindi mo makatulog na ta. Wala baso do. Isod na na. Ilang musyon ko lang. Ay. Tapos taps. May jacket. Wala jacket. Kaya puto namin naabot. Ha? Wasan sa kubalan. Ay kagol. kung pag yung feel ba? Pugo wala. Walang dagan. Ha? Kung sa man ako, may mo itong hilot ako dire. Pagumang ko nito nito. Ang mama, gusto niya. Atong isa, atong kabuhi. Kabuhi. Kung kato na yung gabay mga bata-bata pa. Kuan ba? Kunan mo tikab man ata to. Oo. Ang asawa Masama kay to, sa drink sa akin. Ha, nagdala na. Uy, kita sa akin. asawa to, kana ni. Ang katong isa, katong balikoy po, bayaw to sila. Wala na ba kayong istorya? Uy, simang mo. Rumay kayo yun. Ang katong nanawag ni mo, ito na.
Hilot ka, kaya para magkaan yung paminaw. Buntal di. Hindi ba inom daw na? Tambal. Kaya makakabog. Ah, wala. Garilyo. Ako na, bata ko rin. Tutulog lang nila na una. Kaya talagang... Gulay rin pagkaon na niyo. Ayaw pagkaon na gusto ka na yung kaliskis. Itlog manok, bawal ano. Yung tao ko na. Balot, bawal. Bawal ko. Kulay na. Gulay ita. Okay, pero malakaw na. Banda sus, hospital mahal. Agi dire. Kasi hindi ka no hospital ligaan, wapit na. Hindi mo rin magkakakuan. Ang panunod kasi pala. Simple ra gyud ang pangalan ng panunod bro. Mo na yung mga taki ah. Kung ganyan, napakulong mo kasi rin. Pero kung hawak ko, parang kung mabugto ka. Kung ako'y tayo may prescription. Ako may gamitin na itong no. Ah. Punta naman. Libot mo naman. Bago din lugas dito tayo. Imog. Dahil kailangan ko mga gusto na naman. Pero bilisan mo yun. Ayaw mo ginagos. Ito man ang pasap. Anong pangayon? Ito kay tulumanan. Pasa na may tulumanan. Ayaw yun. Kurto yun. Terus makaya lang ang tabang ha. Dahil nagtamang ko. Dagan-dagan ako. Nagulit, pasikitan siya. Walang di kain ng aso. Hindi ko lang, kung napabayaan. Paano mo tayo mawag? Ano mo ba? Nagtrabaho. Mga silingan lagi ani nga. Bawa sa akong kapital. Tama nga na, matrabaho. Sa edad ko, ano po kayo? Kapataan eh, grabe ko ulit.
Wala, diamond. Kani may upo. Ang wala dili kani ko upo. Balubong, balubong ko. Umupong kani sa dugo kani wa sa bulang. Wa unagan. Pero, Inom ka? dahil kita tubig kami. Hey, straw. Sige, tawangan. Inom kayo tubig. Wala lang. Umahon ko na siya. Anong yan ba? So, kaya ba na anak? Ang sahar ang bukan. No. Yung mga duso, yung anak. Bangon na siya. Bangon na siya. Alis ako ding. Para makainom doon sa taro. Ding, alis sa ding. Di bangon siya, di painom ha. Ipainom tong kwan. Ay, ipainom. Yung ibangon, di painom. Nana niya. Dili lagi. Yan lang. Dali ko pala ko rin daya. Mas pa siya gabi. Si Ading na. Sige. Ang hanan, di man. Ay, bangon niya sa bus. Manasag no? Kakainom mo ba? Kaino. Kakainom ka? Gamay. Ayun na po. Dili mo lagi daw dyan mo. Bakit ang kuwan? Kasi balik ko luwang. Saan pag ayaw na eh. Ayun lang, kamay lang. Anan lang. Hindi na tamang para maayos. Dili pwedeng ikaw may tumanan kay di kamayo. Balis-lis mong are. Pero ato doktor ba? Ano ya? Dili. Pati maglalis sa doktor. Ano raw na siya? Ano yung pang tanong? O yun naman butong doktor. Dili pwede. Sa gunit pala na kung react siya. Kung di kayang lawas. Pero napugigay ka sakit man na. Wala na ka. Puno na sakit ang lawas. Sakit agad. Huwag sakit ka yun. Masa mo tanay nga taas ang edad? Pareho lang edad mama. Oo. 20 no? Kung ko yung itong inhana itong hihilo itong kring ng likoy. Oo. Ano ani? Mamot ko. Dagan man mo dirigod, dagan lagi sa gipanguan ba. Rekomenda. Ato isa tiluyan na juga ito. Ano hapit na gyud sa di ka drive ba. Uno na magapanohot good night. Tagalog pa lang yung nanak at ini. Ano na ito? Kalugar kay isa ka semana balik ha. Tinon ta ka. Ha? Kani karon. Di lang kuan man ang permero kanang mo kay pagdasmag di. Ano na bawasan naman eh. Tawa tayong pag-umangko nung nabuang ng ganito. Ayaw ganito. Kumangkon ba to nimo dai? Iloy. Ano na to? Dai gito mo tingog to. Permero. Saan yung wala? At hindi ka doon balik. Ligo ko itong singot. Ito ko lawas. Migo rin ang gini. Restaurador na kaya. Dalaan bangit manok niya to. Dala sa manok. Dala ko. Gani. Dala kaya do. Hindi ilag ko to. Buo. Pagkada tulog ni Korta. Klaro. Katawo. Wala ni Korta. Kaya gusto mong magbayan. Ako yung ilan na nabayan ko lang. Tanong-tanong ko dawas. Pag-ana sa kamo tulak. Katawaan ko. Yan, may kawas. May bugoy ba? Mahulog na. Di mo ka mahulog kay naman kas katre. Mas mahulog ka anay no. Kamay ha? Ay gunit lang, ay gunit. Ay gunit lagi. Isa-isa. Hala, yan ang lubos. Hindi ka magbugalis. Para bisa katapilit. Wala. Gunit ang gamugod. Mahulog man. Ayun, ilak ha?
Ilang. Na, sao na Ano lang. Kumanay. Ito, lingi daw dres pikas na eh. Lingi daw dres pikas, sige daw. Magtantaro na ko Sige daw. sa ronay. Lingi daw. Sige, inay. Kaya dili. Di ka kaya lingi? Anak na yung gusto. Kaya ayaw ikuhan kaya para ang dili makuhan. Asa di anak ani bayi? So mo? Mara mo. Waras lang. Na ikaw may nalayo. Kukuhan ko. Hindi ko katawad. Parang mo drama. Ha? Ginawa pa. Hilak lang. Pakalumot mo naman. Ha? Si Gina magaya pa magkailo. Dalo Gina? Hilak. Dalo dire? Nandito sila? Dapat sa Davao yung anak. Mahuli sila alas 5 tapon. Ulat ng mga dre. Natin ang gaya asobo. Ang dagan, doon mo yung anak. Atong maestra. Oh, okay. Kung di pasar ba? Ano ka siya? Regards ko ni Perla. Nawag din Gina. Oh. Hello. Init ang likod. Init ang likod. Init ang lamang. Hello, madayon mo karong alaw na, sir? Hello, madayon mo karong alaw na? Oh, katong hilot ni. Ah, wala kay ala. Wala kay alauna na nakadire, sir. Wala kay alauna na nakadire. Away ang lit. Alauna imong schedule, quarter to 1 na nakadire. Sa sumuko. Dayon daw siya. Dayon. Isa dili sa tawag sa ko na ko karon kaya dapat ko sa istorya. Punta ko sa Wala pa sa wala na. Ako tagong na. Nagulak kay ulaon na train na kami nakadire. Ay, kung kayo niya siya nakabuk. Sa Diyos, ito. Mantal gina. Nay, pagampo, Nay. Matabangan ka, Nay.
kanay. Pamunit. Okay, kayo ganun, ay pamunit. Sige. Sige. Hayang naman ka. Bunit. Hayang na ka, hayang ka na. Higa na, higa. Higa na, higa. Sige, butang ne, butang ne. Butang. Sulit ang pima. Sulit. Ganun, ganun. Butang. Ari, trading. Butang, butang, butang. Butang. Ano, ano, ano. Ano yun? Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Butang, butang. Butang. Butang ni. Ari ba? Dito ka, dito ka. Butang ni, butang. Butang, yan ang. Yan din yung kamot eh. Matigid mo ko na utang doon. Dagyan, hindi ko mati. Itulak na.